Hello mga Hello world. Hello mga kababayan ko. Paalis na po kami from Bigan. Ito na po dahil sa fully book na po yung kanilang hotels and bookings. At sana po natin para shift na po tayo, kaibigan ko. Thank you very much po and sa mga suporta na binigay nyo po sa ating channel. Kung ano po yung gusto nyo po na i-topic po natin, mag-message lamang po kayo sa akin. Sa Filipino TV, all about our Philippines, syempre. Sa mga Catholic churches, about us, Filipino. Maraming salamat po. Shout out po sa aking mga kaibigan, mga content creator. At magsuportahan na lamang po tayo at awat loobin ng Diyos po na lahat po tayo ay maganda po yung ating content at makatulong po tayo sa ating kapwa. God bless to all po. Mabuhay po ang Filipino.